be famous in the Philippines. Ay! Ito huli pero di ko lang. Palakpakan natin si Kuya. Busi mga kasano, nga pala si Paolo at ngayon maglalaro tayo ng sulot o sukot at napakatagal na, napakarami doon natin dadaan ng cringe ngayon kaya hindi ako excited. Atin agad simulan. Hindi mo akong score dyan. Piliin nyo yung gwapo, iwanan nyo yung pangit. Okay, iwanan si kuya. Iwanan mo na. Grabe ka naman. Lipat. Nagtatrabaho lang, nananakit ka. Ito, nabigyan siya nung tawag doon, yung reverse trap card. Gusto ko lang magbenta dito, hindi ako yung nabente. Yung dignidad ko yung nabente. Sulot, dahil sa quick wit ni ate, pwede siya pang flip top. Bukas TV, lahat tao. Anim cup lang. Dami chinelas, lahat tao, no? Bakit nga ba gano'n ang mahika, no? Na Indian yung nagpa 5-6. Ito na, pag-connect ko pa yun. Sukot, dahil hindi nyo binabayaran na mga inuutangan nyo. Ano yan? Malaki na mapununoy niya. Sukot, baka marami nakaka-relate, ha? Sige, heart na ita-up about rating Rating my customers' order. Overtake malala sa mga pag-late lagi si Kuya. Yummy. Masarap yung sa Army Navy, di ba? Masarap yung syempre, libre. Serradito. Dry. Perfect. Sobrang dry ng McDo ng ano eh. 10. Kala ko chicken sandwich. Hindi pala. Pwede na. Solve. Sulot. Dahil nasulot mo din yung pang merienda ng customer mo. How to be famous in the Philippines. You want to be famous here in the Philippines? Yes. Prank You ka. want? Yes. Wally, gusto rin maging famous. Hindi! Hindi ganun klaseng famous. Yung may mga laugh track, no? Tapos yung asawa ni Wally. Alala ko na naman. Sulot. Parang yung nasulot ni Wally. Galing kay Ching. Ipaglangit lupa nang walang taya. Ano nangyayari? Bibig sa bibig. Oh! Mga ingay na tayo lang dalawa nakatinig. Kulong now, kilig later. Ano ba naman yan? Tag nyo yung mga nilalandi nyo pag wala. Tayong ganito, wag na lang. Pakulong ka muna bago ka umakyat ng ligaw. Okay? Literal na green flag pa hanggang sa NBI clearance mo. May flag ka din. So mo na malaman kung paano sila napunta sa ganito. Like, okay, nakulong ka. Tara TikTok natin. Sukot! Bilib ako sa pandaigdigang circumstansya na paano malalagay ito sa ganitong klaseng video. Magugulat ka na lang eh. Kala mo skit eh, no? Alam mo, kuya, halika mo na talaga yan. Kasi pagdating ng gabi at pumulot ka ng sabon mamaya, iba naman ang hahalik sa'yo. Mahalik ka ng tumbong mo. Yung pinrang ka lang na sumuko ka na tapos sumuko ka talaga. Una, napangunahan ng kaba kasi akala ko kasi pulis talaga, vlogger lang pala. Una, napangunahan ng kaba. Hayop na mga vlogger talaga yan. I-delete nyo na nga yung mga channel nyo. Sabay na ako. Overthink ka na lang kung ano yung mga nag-record sa'yo. Kala mo, journalist, pero vlogger lang pala. Ay, nako, hindi porket vlogger ka, journalist ka ha. May pag-aaral po yan. Sunod. Labihan ka, gwapo na to. Oh. Hey! Oh. Kung gano'n ka kagwapo po, tsaka kahit nasa likod ka nung kulungan, makakalaplap ka ng above. Oh. Hey! Hey, nawag kang pogi sa palengke po, pati mga tricycle driver. Sige, pogi na ako. Matik, bibiling ko na yan. Sige, sakay na ako sa'yo. Sige lang, ako bahala sa'yo. At least ang binabayaran ko dun yung aking ego, di ba? Yung ating kumpiyansa sa sarili. Sulot! Lahat naman naman, nagpapakita ang gilas tayo para makuha natin yung tulad nung kuya sa kulungan ng ganong klaseng risk po. Sulot! Hey! Ang kulong mo dito ay sa langit. Huli ka, pero shot puno ka lang pag-akyat mo sa langit. Estrella Galicia. Ambar. Kung may dabar, may ambar. Siguro sa ibang bansa, no? Sukot. Kung dito ginawa yan, may ano pa yan. May kasama pang pulutan yan. Sunod. Kay John. Oh, crossover! Ang hirap naman ang strat na yan, coach. Pag inggit, pikit, di ba? Pag di mo kayang gawin yung crossover. Kung may airball, merong black ball. No basketball highlights with highlights. Sunod.
Yan, ito, subukan mo nga saraan ng ilaw to, po. Tsa, lights on or lights off? Sabi nga ni Boy Abunda. Po, tsa, hirap agawin yan, tol. Men, na ano na, bakuran na yan. Naka-defensive leg, ano na yan, formation. No, ba, ito may pa, hindi mo na mahuhuli yan. Magaling. Po, tsa, mahirap agawin yung tiyan ni Kuya. Mahirap agawin yung bola sa ibabaw nila. Out of bounds na yan. Sulot. Pero hindi mo masusulot yung kanyang babdurad. Wala, men. Shot po na ako nung kuha mo ko nung ng alak dun kanina kay Kuya. Pasan-pasan ko na lahat ng mga kasalanan. Lahat ng kasukutan, leche. Sukot. Ito, nag-gym para may lakas ako pag iniwan mo. Tama naman, di ba? Hindi, ang isa kasi dyan, hindi naman physical or emotional Yung, yung binibisi mo yung sarili mo, di ba? Para hindi ka mag-overthink dun sa above mo na binakuran mo, di ba? Para may panlaban ka dun sa kulungan pag nalaglag mo yung sabon mo. Di ba? Ang physical. Lagi may ganitong tao no? Lagi na lang sa comment section. Ang baho talaga ng Facebook comment kahit kailan. Hindi maka-enjoy ng joke po ito ni literal. Nalaglagan nata ng dumbbell sa utak yan Uy, grabe naman ang titik na yan, anak! So, ito pala yung before after Before, after yung kulungan. Makuha ka sa tingin! Sweet naman. Wholesome, di ba? Yan yung wholesome ng mga bata bago maging mga TikTokers kanina. Sunod, dinaig pa kayo ng mga bata. Ano ba naman yan? Galaw-galaw! Basta yung nasa priorities mo pa rin, syempre. Titig now, kulong later. Ito huli, pero di kulong. Sige, bigyan mo na rin to ng isang baso. Galing kay father kanina. Sunod. Ito literal na huli siya. Patay ka. Nako, wala kayo uwi. Ako na nakaangkas lang. Sunod, condolence na lang kay Kuya. Salamat. Love, 3 months na akong delay. December pala. Oh, nako po. Patay, wala na. Gawin mo na lang yan, mga pampers, yung gatas. Mamahal yun Ilang libo rin yun, di ba? Okay lang yan. Parang yung Kuya kanina, na rin, natanos na din yung kanyang motor. Maraming salamat. Maganda nun 4 years na yan Ito, bitaw din. Bumibigat aking pakiramdam. Nakachat mo lang saglit sa messenger, kala mo kayo na. Kalokohan. Sukot! Bigat naman sa pakiramdam nito. Bakit di pagbigyan muli ang ating pagmamahalan? Naging motor na lang ako. Sayang naman. Ako ay makaka-copyright dito. Ayan, literal, siya lalay naging motor kasi wala na. Ginamit ko na pang bayad ng pantustos ng bebe Sakay na! Sakyan mo na ako bago ako sa'yo. Leche. Sulot! Magagawa natin ng paraan, di ba? Bilihan po ng yelo, tas tanong nyo po kung may dominance ice. Yes, may dominance ice. Dominance ice. Wala po. Yung mababa tax speed sa Kispil din. Hindi kaya kakarostock nun. Wala po stock kaming ganun Wala po kaming stock ng ganun. Kailan kaya magkakaroon? I-ask ko na lang Yung din yung tanong nyo doon sa regla kanina. Kailan ko magkakaroon? Maganda ako. kung may order po na darating po mama. Pero si ate seryoso Sasabihin na. po. Dominance ice. Dominance size. Para saan po ulit yun? Pagkaba siya ng Inaw mo, leche. Kispil din tsaka tax speed ng Chupa-chups ka muna. Hayop ka. Sarap tuktukan nung dito Nakuha mo nga ako na isang emperador yan. Palo mo sa kanya. Palo mo kay Kuya. Pero mukhang at least good mood si ate Pero dagdag lang sila sa trabaho. Yung binabayaran sila di naman dumadagdag. Pero yung content yung dumadagdag. Overtime. Sana binabayaran yung overtime nila. Sukot. Leche. Rod. What the hell? Di na let mal for 100% foreign ownership. Oh my God! No way! Yeah. Nagiging na tayo sa content yung Mr. Beast. Pati nga pala yung meron dyan Mr. Beast Burger. Kaya po tayo 10k likes. Gawa natin ng food review na naman yan. Ang daming tap nito ni... Bakit? Ano to naging mabuti sa atin? Di ako ekonomista. Pero mabuti ba yan? Hindi mo lalong aalis ang tao din sa Pilipinas Lord, yung pinilit kang mag... Oh! Hey! Mukhang masusundan ang bunso!
Nasusukot ako para kay kuya. Pinipigilan ko ang aking 100%. Masusundan si Junior. Sige, sulot na lang dahil mukhang game naman ang kanyang tatay, kanyang asawa. Nakulong na siya sa pag-ibig. Buti di mo kayang takbuhan yan. Bantay sarado ka dyan. Sunod! Well, sa iba, sukot yan. Sa iba, sulot. So, tig 1 point bigyan mo. Kadalasan sa mga babae, lalo sad pag voice magandang gwapo button. lang hanap. So, kadalasan sa mga babae, lalo na pag maganda, gwapo lang yung hanap. Well, eventually, we take care of ourselves, we dress well, we dress Yung kanyang energy pang yung lagi napipili sa mga group na project na mag-present. Very boy na buhay. to impress, we look good to impress. And ba't kami maghahanap ng tao na hindi namin Tama naman. ka-level? Caliber. So, if we are a standard person, we eventually want to find a person na a eventually? standard Again? person din. Dalawa na. So, eventually, kahit Ay, hindi bota naman tayo. lalaki, if Lagyan mo ako score kung makakailang eventually siya. Nakatatlo na. you are good looking, you dress well, you take care of yourself, Tama you naman. also want a partner that Kapareho also mo. do the same. Yes. So, wag po tayo magganto eventually kasi nakakahiya. Kasi Eventually. Huwag ka mag-eventually. lahat naman tayo bumaba sa appearance when we first see a person. So, Tama naman. hindi naman natin agad makikilala yung person na Personality. like kapag unang kita natin, maaalam natin agad yung ugali niya. Siyempre, ma-attract muna tayo una sa appearance Sure. nila. Eventually, Kadalasan talaga sa babae. Ay, po, mga tsaka kadalasan na, hindi na eventually. sa gwapo. And kadalasan sa mga lalaki, nakagusto dalawa sila sa maganda kasi nga, that is the first thing they see. So, Galing, ngayabang. yeah, that's all. Tama na kayo. Yung kilikili, oh my God. So, bye! Okay, napagod sa kanya. Pero at least, eventually, natapos din ang video na yon. Sukot, hindi ko kinaya yung energy niya. Ako, masyado nang, eventually, hindi ko pa rin na-gets yung gusto niya parating. Pero okay lang. Kasi di na niya kailangan explain. Kasi yung sinabi naman doon sa comment, parang sa lahat naman gano'n. Pwede rin sa lalaki, pwede rin sa babae. Pero pag dire-defend mo lang kasi, pag lalo mo na i-explain, lalo ka lang nagmumukhang mali. Pero yung Saan ka punta? To the moon! Road trip. Vroom, vroom. Skirt, skirt. Oy! Ayop kayo. Sukot, nananahimik yung... Eventually, kung makakahanap ka nga ng ganyang klaseng fubu, kung kunin mo na, di ba? Hindi naman masama yun. Ang importante pinresenta naman niya na okay naman sa kanya na ganitong presyo. Tama nga naman. Location, drop, ASL, sukot, sunod. Ano to, mga pampakilig na naman para sa may jowa lang. Pag wala kang jowa, i-post mo na. Nagkalat pa kayo! Hayop! Okay lang, mapabawian din ni Kuya yan. Naduruan pa. Ano ba yan? Hindi pa magsisimula pa lang ako kumain. Pag pala kumakain, kailangan may kasama ka. Okay. Noted. Naiintindihan na namin yan. Sukot! Sunod! Si MG. Huli ka huli ka pero di kulong ha. Bakit kinilig ka doon ha? Kinilig ka sa titig niya, ni ate. Yari ka boy. Yari ka sa kulungan, men. Pag tumuwad ka. Mga lalambot na larawan. Pwede natin gawing topic sa susunod. Kilig now, bawas rank later. Bawas MMR later, let's see. Ayan, sukot yan dahil lol. Sunod. Go, go, go. Punta na kayo dun. First time laro ng social mga estudyante. Ako doon. Pati tawa niya pang mayaman eh. Diba, may control, may disiplina. Yung mga palengke, ganun yung tao eh. Okay, sukot, dahil nakaka-boundary si ate, mukhang uuwi na siya at gagarahe. Igagarahe na ito. Sunod. Wow, saan ka punta? Green card ba yan? Ano yun? Sino dyan? Kilig na kilig, oo. Kilig now. Kilig now. Green card lay. Oh! Palakpakan natin si Kuya. Galing! Love wins. Kahit saang mundo, kahit saang planeta. Kiss mo pa para sure. Kiss mo pa para sigurado. Tapos may legs mo sa gano'n, di ba? Parang Disney princess. Amoy. Amoy pabango sa States. Proud of you, man. Sulot, isang kababayan na naman natin ang nagmahal ng tunay. Kala mo the design is very pangkabuhayan. So, kung nagmamahala naman sila bakit ba?
ang mamatay ng dahil sa'yo. But lahat na lang nakikita kong tinititigan dito ng mga, ng mga lalaki, lagi na lang siya nakahirap. Ano ba? Pagod na ba kayo sa amin? Sukot! Masakit ma-reject, ha? Sunod. Tangin na, sarap ng manggo. Yan yung bagoong. Nakatulog. Kapag titripan ba siya? At lalagyan nyo bang mangga? Ay, tangin na. Kala ko lalagyan nyo ng mangga sa noo or something. Nice, diba? Like ko sa'yo pag ganito ang tingin sa'yo ng babae, bumalik ka na sa mga tropa mo na mas mamahalin ka niyan. Sulot, bakit di nalang ikaw yung nahulog sa akin? yan unahin nyo. Yan, ganyan mo itong pick-up line pag yung titig sa'yo ng babae, ganun. Ito ata yung pick-up line na ginawa ni Kuya sa kulungan Mahulog na siya, wag lang yung sabon. Sulot, sunod. Matang lawi. Matang lawi. Lilipad na siya papuntang langit. Sulot, wag lang kayo magsalsala ko. Pwede na. Pwede ka makapunta sa langit. Paguli, family rubbing alcohol. Sa everyday workout ko, kailangan ko proteksyon ng family rubbing. Tsaka kala ko iinumin niya parang tubig. Effective disinfectant, panlaban sa pasma. Ayan, para sa mga mag-gym. Basta't alcohol, family rubbing. Hindi lang pampamilya, pang sports pa. Ayan, kailangan ko din ng alcohol sa mga duming pinakita nyo sa akin. Sulot! At doon natatapos yun. Sino ba nanalo ngayon? Sulot o sukot? Kung gusto nyo pa na mga ganon, huwag nyo kalimutan like, share sa mga cringe nyong friends. Huwag nyo kalimutan subscribe. Paolo mag-gym na mamaalam. Sure!